At sa mga kapwa kong content creator na nag-uumpisa pa lang na maggawa ng mga video, mga sound effect. Kung nahihirapan kayo sa mga sound effect kung saan natin kukunin, ito na po ang solusyon natin mga kaidolo. So bago ang lahat, intro muna tayo. Let's go! Mga kaidolo, ang ating sound effect na kung saan natin makukuha ito mga kaidolo. Lalong-lalo na sa mga mahilig gumawa ng content o mahilig gumawa ng mga sound effect galing sa mga video o kung saan pa man. Para hindi kayo mahirapan, punta lang kayo sa ating Google. Doon natin makikita mga kaidolo, katulad dito, yan, sound effect na yan. So isi-search nyo lang ang My Stand, yan. Diyan natin makikita yung mga sound effect na maraming sound effect na ginagamit sa mga professional vlogger o mga sikat na vlogger ngayon. Yan mga kaidolo. Yan po ang mga sound effect na ginagamit ng mga content creator o mga vlogger na mga sikat. Diyan po natin makikita sa My Stand. Yan. O kayo nang bahala mag-pronounce kasi ako, Bisaya ako. So yan mga kaidolo, yan mga nakikita nyo sa ating gilid mga kaidolo. Diyan natin makikita o masi-search o ma-download. Pwede natin i-download mga kaidolo ang mga sound effect na yan. Yan mga sound effect katulad niyan. O diba? Yan natin makikita mga kaidolo. So sa mga gusto at nagustuhan ng video, paki-share at paki-like, pa-follow ako sa ating munting channel, CQ Guard TV, na nagsasabi ang buhay ay weather lang. Thank you very much.